DIY motovlog. Good day mga ka-motoblog, no? Tatanggalin natin tong swing arm, papalitan natin ng bearing yung ating swing arm dahil yung nakakabit dito lumalagitik na. So tira na to, papalitan natin ng bago. Kalasin muna natin to. So kalasin na natin yung swing arm. Ben, try na mo. So bali ito yung tatanggalin natin.
tumutunog na siya. Pag ginano natin, tumutunog na siya. So ito, kakalasin natin to. So gagamitin natin itong tubo na to para mapalabas yung bearing na sira. So ito yung bearing na sira. So kapalan natin ng bago. So bali ito ipapalit natin yung size ng bearing niya. 6302. Ito. 6302-2RS. So ito yung size ng ating pang swing sa swing arm, yung bearing ng swing arm natin. Ito yung size niya. So bali lalagyan muna natin ito ng grasa. Ano yan? Move! Camera is there! Sorry.
Ito mga ka-motoblog na pagka ikakabit natin yung bearing natin, kailangan naka-flat siya dito sa surface ng ating swing arm. So bali itong swing arm na to, dati may groove yan sa loob. So tinanggal ko yon para mapantay ko lang yung itong bearing na to dun sa ating swing arm. So ikabit na natin uli yan.
Butterfly na. No. So bali dito sa sa tambuto, doktongan tambuto. So kinuha ko yung sa sa mga scooter na pambata. Aluminum to, alloy. So madali siyang ilak.
So yun mga ka-motoblog, na naikabit na natin yung bearing natin dito sa swing arm. So ito yung pinalitan natin. So ano to, pag inikot mo kumakanto na siya, so hindi na siya smooth pag umikot. So ito yung binili nating brand. Ang tatak niya, B-Caring Specialist. So ang halaga nito 50 pesos. So hindi naman siya heavy duty. So pagka budget, so punta na natin ito ng heavy duty para tagal tayo magpalit ng ating spring arm bearing. So testingin ko muna to kung wala na yung lagitik. So yun mga ka-motoblog, no, wala na yung lagitik. So yung bearing nga lang ang may tama. So tama lang yung aking suspetya na yung bearing ang may diferensya dito. So yun, napalitan na natin. So okay na siya. So hanggang sa muli mga ka-motoblog. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. At huwag niyo rin po kalimutan pindutin yung notification bell para sa mga susunod kong video ay updated kayo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye.